Mamiss mo kang kakulitan namin. The little child. Ganyan ang babae. Bago ganyan kung sakay ka lang, ang Ah. pogi kaya. Ha? Ano? Kasi gusto nyo makakita ng mga sexy girl. Yan ang totoo. Ano Mga bagay tayo call akok na. Mata talaga ng lalaki, ano eh. Monyo eh. Oh! Hindi. 57. Kumuha na lang na 80. 80. Balik 80. A day in my life, working and living diri sa Cebu City. Namiss ko to yung magluto ng nung ginataang labong. Lagi namin ito na lagi itong nagluluto si tatay nung doon pa ako sa Negros. Kaya namiss ko to. At kayo nilulutuin namin. At ito na si Jobert yung nagluto kasi medyo baw. Kayo ang expert dito. At yun at nilagay niya na yung saluyot. At ako naman is nag-prepare na ako para magsaing para diretsuhan na. Mag-aano ko sila mag-like. Paano kami na masikat? Sige na, babalik na. Ayaw mo na kayong pausap dalawa. Mamiss mo kang kakulitan namin. Dapat magda ka sa akin. Ganun pag pugi. Pag ano maglakwat siya ganun. Maglaka? Oo. Nagsisimula. Meron ka pang lalaki. Nagsisimula pa lang ako Huwag nyo naman ginaganyan ang babae. Bago ganyan kung sakay ka lang, ang pogi kaya. Yung stage nila, doon lang sa kabila ng boarding house namin. Siyempre, kung may program, paano kami makatulog? Kalukuhan. Totoo. Kasi gusto nyo makakita ng mga sexy girl. Mata talaga ng lalaki, ano eh. Monyo eh. Oh! Hindi. Ako, dapat isa lang. Hindi. Ako dapat. Macho gay. Hindi dapat ako absent doon. Shot. One shot for the road. Yung makagat. Oh. Ano? Alak yan? The little child.